So, ngayon, kanina kasi gumawa ako ng concept paper namin sa English. And then, nung naisip ako, sabi ko, bakit kaya, since taga Ilocos ako and natikman ko na din yung Royal Bibingka, sabi ko, maggawa na lang ako ng yung concept paper ko about sa pagtatayo ng branch. Gawa na lang ako ng branch. Yun na lang yung project ko sa concept paper. And then, nagutom ako dahil dun sa naisip ko na yun na concept paper. Yung concept paper talaga yun yung may kasalanan eh. So, yun nga. Gagawa na lang tayo ng Royal Bibingka today. Naman, ang una natin gagawin, syempre, bibili tayo ng mga ingredients. And yung mga ingredients, ito. Yan. Ayan sila lahat. And, bago yun, manghihingi muna tayo ng pera. At nami-miss ko na. Yan, nami-miss ko na. Sana all miss, di ba? Sana all miss, di ba? Yan, ganun nga. Nami-miss ko na yung Royal Bibingka and nag-crave talaga ako ngayon ng Royal Bibingka. So, gagawin talaga natin yun. Yan guys ha. Ito ay niresearch ko lang din po sa YouTube. So, start na natin ang gagawin. Don't forget to like, subscribe, comment, and kung ano-ano pang mga ka-edges na pwede niyo pong ipakita ang appreciation ninyo sa aking nagawa. So, let's start! And guys, ito po yung ingredients natin. First, yung coconut milk or gata. And ang ating evap, kung titignan nyo po, ito po ay may sira or yung lata niya hindi siya perfect. Pero kinuha ko pa rin siya dahil kahit na anong mangyari ay evap pa rin siya at di pa rin matatanggal yung kanyang pangalan na evaporado siya. Yan, kailangan din kasi natin siya ngayon. And this is the condensed milk. Yan po, binuksan ko ng malaki. Melted butter or margarine, pwede na rin po. Ito po ang ating glutinous rice, 500 ml. Then 1 1/2 cup sugar, white. Then 6 eggs. Yan. Ngayon po ay una nating ihalo ay ang ating evap. Ilalagay po natin siya lahat. And, ayan, ubusin po natin yung isang cup. Isang can pala. Next po natin ilalagay ay ang ating condense. Kayo pong bahala. Pwede nyo pong unahin yung eggs, yung coconut milk, or kung ano man pong gusto nyong unahin. It's up to you guys. Sa inyo naman yan. Kayo naman po ang gumagawa. Ayan. Simutin natin, baby. Sayang yan, ang mahal-mahal kaya ng condense. Alam nyo naman po yun, diba? So, sayang! Ilagay lahat. Next ay ang ating gata. Yan. Lagay po natin ang ating 1 cup of gata or coconut milk. Nagbubuo kasi yung iba. Let's start mixing it. Gently lang po para hindi po ito matapon. Diba, napakalupit. Ang liit pala ng lalagyan ko. Next is yung sugar. I-mix na po natin. Lagay po natin lahat yung 1 1/2 cup of sugar. And then, i-mix po ulit natin. Gentle lang po. Slowly, carefully. Ano ba bang mga ibang synonyms ng slowly, carefully? Ala, natanggal. Sige lang. Hayaan lang yan. Mix lang ng mix hanggang sa medyo matunaw na siya. Mix lang po. Now, nilipat po natin siya sa mas malaking lalagyan kasi hindi ko na talaga kaya doon. Madami siya masyado. So, first nyo pong gagawin, dapat make sure na mas malaki yung space nyo. Learn from my mistakes. Wow, learn from the mistakes of others. Yan. Mix lang po natin siya hanggang sa matunaw po lahat ng maliliit na mga natitirang nagbubuo-buo. Lagay na po natin ang ating eggs sa isa. Alam naman, sabay-sabay, di ba? Yan, lahat po ay lagay na natin. Oh, ang tagal pa, ang tagal. Pakibilis nga. Ay, nako. Ayan po, ilagay natin lahat. Ay, nalaglag yung isang eggshell. Sorry. Yan. Yan. Lagay natin lahat. Ubusin po yung 6 eggs. Yan. Lahat po ilagay natin. Kung hindi nyo po nailagay yung isa or yung dalawa, naku, kulang yung sarap. May isang hindi malalasahan na itlog. Yan. So, bukas, last na din. Ang cute ng miming ko. O, tignan nyo sa may likod ko. Sa may gilid pala. Cute-cute. Puti lang yung nakikita. Okay. Lagay na natin. Ano ba yan? Paulit-ulit na lang yung sinasabi kong ilagay. Basta ilagay po natin lahat. I'm sorry. Yan. After po natin ilagay yung ating eggs, i-mix po ulit natin siya. Yan. Ganyan na po yung mangyayari. So, sige lang. I-mix lang natin ng i-mix. Yung sa gilid po, make sure na wala na pong dry ingredients doon. Yan. Continue mixing lang po. Gently para hindi matapon. Sayang yung mga ingredients. Ngayon ay ilalagay na po natin ang ating butter or margarine. Margarine po pala ang nagamit ko ng ito. Yan. Pwede naman po siyang replace ng margarine. Pero much better po yung butter. Yan. 5 tablespoons lang po ang ating ihahalo. Okay. I-mix natin lahat. Make sure po nakasama lahat ng mga margarine or butter na nandyan po sa gilid ng inyong lalagyan na pinagmimiksan. Ayan po. Natanggal na naman. Ayu, apo. Kehe! Nyang ikuan ito'y gamen. Sorry. Joke lang. Ayan po. I-mix lang po natin siya ng i-mix hanggang wala na po tayong nakikitang separated na yellow. Yan. Next po ay kuha po tayo ng strainer at ng isa pang lalagyan. Yan. Then, i-strain po natin ang ating mixture para smooth ang ating royal bibingka, ang kalalabasan. Ayan. Tanda lang po. Para lang, masarap siya lalong kainin. Dapat ay pino talaga. Yan. As you can see, meron tayong mga buo-buo. Ayan. Gawin natin ay tunawin natin yan siya. Sayang pa po. Ayan. Ayan. Ganyan lang po. Sundin nyo lang po yung ginagawa ko. Or pwede rin po kayo kung sa inyo, kung ayaw nyo na po yung ihalo, ay pwede din po. Ayan. Tunawin talaga natin silang lahat. Sayang kasi. Ayan po. After na natin siyang ma-strain, tanggal na natin lahat. Kunin na natin po yung ating lalagyan and lagyan po natin ng butter or ng margarine para hindi siya dumikit pag sa ating pong pag-bake. Yan. Ikalat po natin yung margarine and yung butter. Dapat po ay hindi po natin siya tipirin kasi sa pag-bake ay baka dumikit po. Yan. Next po ay ayan na. Lalagay na natin siya sa ating lalagyan or sa ating llanera. Yan, 1 cup po yung ginamit ko dyan. Sa ganyang size ng llanera. Ganun. Guys, don't forget to like, subscribe, comment po kung ano pong mga comments ninyo, kung ano po sa tingin nyo yung dapat ko pa pong i-improve or yung compliments. Kayo pong bahala. Thank you po. Subscribe po ulit. Comment. Thank you. Po natin mailagay sa llanera ay ilalagay po natin siya sa ating oven for 20 to 30 minutes. Ayan. Ganyan na po siya yung itsura niya. By the way, 180 degrees po yung ating oven kanina. Yun po yung init niya. And ilagay po natin lahat ng ating margarine. Oh, no. Hindi lahat. Lagyan lang po natin yung taas ng ating bibingka. Yan, ng margarine or ng ating butter. I-spread po natin sa lahat ng parts ng bibingka. Yan, ganyan po yung ating gagawin. Lahat po talaga ay dapat malagyan para hindi sayang and para masarap. After po nyan, ay lagyan po natin ng cheese. Nagugas po ako ng kamay, ha? Yan, lagyan po natin na siya ng cheese. Medyo wag po nating tipirin para mas masarap at mas malasa ang ating royal bibingka. Guys, mas maganda yung cheese ninyo ay dapat frozen or hindi naman frozen, chilled siya before nyo po i-grate para hindi siya nagdidikit-dikit. Tignan nyo guys, so nagdidikit-dikit siya. Or pwede din po ay i-direct nyo na yung habang nag-grade kayo, dyan nyo na rin isahod, ilagay. Para mas hindi siya mag-buo-buo. Kakulit ng cheese, hindi siya mag-iwaiwalay. Sana kasi hindi naghiwalay. Charot! Yan. Ano ba yan? Basta ilagay natin yung cheese natin dyan sa taas. For toppings and para mas masarap, ang ating royal bibingka. After po nating budburan ng cheese ang taas, ay babalik po natin siya ulit sa oven for 10 minutes. 10 minutes po natin siyang i-stay ulit doon, and then tapos na. Nice! Tapos na tayo. Nakatikim na tayo ulit ng royal bibingka. So, ito yung nagawa natin. Ako lang naman yung gumawa. Pero syempre nanood ka rin. So, ito yung ginawa natin. Look! Oh my gosh! Nakinang yan ako, diba? Gabi na kasi. Actually, alas 12 na ngayon. Ngayon, alas 12 na. And, pantawa ako. Kasi ako, tignan mo. Pagawa ko ng maayos. So, abangan niyo po yung part 2. Doon tayo magtitikim. Doon natin titikman itong product na nating nagawa. And kukuha ko ng mga judges, mga family members, bisita. So, may pupunta daw bukas eh. So, thank you for watching. Salamat po sa pagsubaybay. Okay. Nakatikim na tayo royal bibingka. Medyo syempre hindi naman siya ganun ka magkalasa, diba, dun sa nasa Ilocos. Pero at least, may royal bibingka na tayo. Gusto ko na siyang kainin. Kaya nung gabi na, I want to sleep na. May isang llanera pa. But anyways, 3 llanera po yung nagawa natin. 2 ganito kalalaki, and may isang